Boat riding po kami ngayon. Si Beshi, Carl. Yan po yung nag-drive. Si Kian. Si Amanda. O, diba? Chuk-chuk Jenny. O, diba? Ganda-ganda. Yung mga bahay nila guys, andyan lang po sa ano sa bangin na. Oh? Wala din kasi silang pasahero nag-aantay ko. Kailan maka-video ako ng 5 minutes. Hindi, video lang to. Kasi ano ko sa YouTube. 127 lang ah. KLS ka kasi? KLS ka ba? Hindi pa ako pwede. Pwede ka? Hindi pa kasi kailangan makaano ako ng 1,000 na subscribers, ganun. Live stream ka. Pag makakot ka ng mga subscribers. Kaya nga, parang hindi pa ako pwede besi. Kailangan makaano pa ako ng 1,000 Sa subscribers. phone yun. Sa laptop mo. Sa laptop? Hindi ka mag-LS sa laptop. Di ba kasi siya bago live stream na? Uy, may Sheraton Hotel, oh. Sheraton. May Jollibee dun, no? Na-miss ko. Na-miss kong Jollibee. Ah, yan, Chowking. Balik na. Tapos na. Pinsin natin. Uy, ang sulit naman, no? Uy, yung haba nito. Ito pinakamahabang napuntahan namin. Oh? Hindi ko madadaya eh. Sulit naman kasi din. Okay na yung mawala yung 15. Ayan na. Umaalon talaga pa. Doon ako mag-upload sa bahay kasi wifi ang gagamitin ko. Para yung MB di maano. We're here po at Georgia. Alam, may tunnel sila, oh. Gaganda pa tayo sa gabi. Ah, dyan ba yun? Dumaan na pala kami dyan, guys. Akin na. Ba't ibang kulay sa'yo? Berat din eh, sabi, masarap daw. Na-curious tuloy ako sa ano, sa lasa. Ayan na, malapit na tayo. Pag magsa-summer, babalik din yung ano niya, dahon eh. Pareho sa Korea. Kasama yun. Masarap na sa summer. Babalik siya sa summer dito.
Cable car. Magki-cable car kami mamaya. Bye-bye!